durian kayo dyan. Parang nasa Davao lang po, no? Maraming durian dito sa amin. Ayan, durian is life. Masarap. Kain tayo durian. Lansunis. Meron akong lansunis. Meron po akong lansunis dito. Ang dami. Matamis to. Dito lang to sa amin. Dito lang to sa Leyte. Meron na ditong mga puno ng lansunis. Marami na dito sa aming baryo.